na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi, it's me Aling Maria and welcome to my channel. And today we have a tutorial about WELT packet. Gagamit tayo ng pilon na may sukat na 1 inches width and 7 inches long with sewing allowance. Magmark tayo ng 5 inches sa tela, 1 inches width para sa ating WELT packet. I-attach ang pilon gamit ang plancha. Cut off natin ang tela na minarkingan natin para sa packet opening at gupitin sa center. Gugupit tayo na pa-triangle pagdating sa dulo at mag-knots ng sakto lang sa sukat para hindi sumobra sa sukat pag kinabit ang pilon sa packet. Sa pag-attach ng pilon, gagamit tayo ng extra tela para sa packet. I-attach natin ng pabaliktad para pag kinabit ay nasa taas ang pilon. At i-attach ng marking to marking. Ganyan po dapat ang magiging kalabasan niyan, pero i-attach muna natin ang packet at itap natin.
Bastingan ng mabuti ang triangle dahil ito ang magdadala ng itsura ng WELT packet. Madalas dyan ang reject, pagpaling at may dimple kaya ayusin natin ng mabuti. Overlock all the edges of the packet. Itap both sides and bottom ng WELT packet. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any questions and suggestions, just comment down below. Mas maganda, mas mahaba ang packet para hindi umangat or mahulog ang mga ilalagay nating mga gamit. I-like, i-share at mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa aking video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.